Helen. Thank you po, Madam Helen. Yan. May anay sa inyo pag may natira. Magano kami. Iuna muna namin subscriber. Yan, Madam Helen, binigay na namin kay kumari namin si ano nga yung pangalan mo? Kalimutan. Geraldine. Jera lang yan. Jara. Sa subscriber ko din yung kumari namin ni Marit. Thank you. Okay, thank you. Para hindi pa na. Opo. Yan si ate. Terus. Thank you mo si Madam Helen, te. Ito na, nakatang kaninang katapat mo. Sabi mo kay Madam Helen, salamat. Salamat. Thank you, te. Yo, what's up mga kawaray? Ito na mga kawaray ang merienda ng mga subscriber ko. Yun, tinutuluan pa. Ito mga kawaray, spaghetti tsaka pansit bihon. Bibigyan na natin dun sa palengke para pagpasalamat dun sa nakamit nating 1,000 subscriber at pasasalamat na rin kasi monetize na tayo mga kawaray. Yung ano natin. Pare. Maraming thank you Madam Helen sa suporta mo sa aking YouTube channel. Ngayon Madam, magagawa ko na magbigay ng pagkain dahil kay Madam Helen yan. Madam Helen lang sa Kalam. Thank you Madam Helen sa tiwala at suporta mo sa aming pobreng worker sa pag-vlog namin. Lagi mo kaming ina-advise na sana ipagpatuloy mo lang Mark yung pag nasimulan mo pagbablog para baka sakali kumita tayo sa YouTube. Oo nga, thank you Madam sa tiwala at suporta sa aming pobreng worker. Ngayon ma'am, bibigay ko na to sa mga subscriber ko. Tara na, let's go. 1, 2, 3, let's go. Bye bye. Bunitiri. Nagbigay kami kay Ate Ros, subscriber din namin. Okay, para hindi pa na. Opo. Yan si ate. Terus. Thank you mo si Madam Helen, te. Ito na, nakatang kaninang katapat mo. Sabi mo kay Madam Helen, salamat. Salamat. Thank you, te. Tara na. Wala TV. Spaghetti mo. Pasalamat ka te kay Madam Helen. Madam Helen. Sabi mo na. Grabe ka. Sige na. Hindi ako nakahanda. Okay lang yun. Ano sabi? Salamat lang. Thank you, Madam Helen. Ay, meron pala ganon. Oh. Hindi nga binibenta. Thank you, Madam Helen. Salim. Thank you, Madam Helen. Isit ka. Thank you, te. So, magbibigay kami kay kumari namin. Sa'yo, spaghetti sunset. Subscriber din namin. Salamat ka kay Madam Helen. Thank you po, Madam Helen. Yan. May anay sa inyo pag may natira. Magano kami. Iuna muna namin subscriber. Yan, Madam Helen, binigay na namin kay kumari namin si ano nga yung pangalan mo? Kalimutan. Geraldine. Jera lang yan. Jara. Sa subscriber ko din yung kumari namin ni Marit. Thank you. Okay, thank you. Yan, napalabas na kami sa palengke mga kawaray. Bibigyan na namin to. Ito na tayo dumaan. Mara, una na. Tingin kayo sa kalsada. Mabuti nakisama yung langit pag babahagi namin ng blessing para sa namin, subscriber. Hirap na ito isang bata oh. Thank you very much sa tiwala niyo mga kawaray sa suporta at saka ito na yung inihintayin nyo lahat na request nyo sa akin. Natulungan ako ni Madam Helen sa abot ng niyang makakaya sa pagbigay ng pag-sponsor sa aking channel. Thank you Madam. Malapit na po kami sa
palengke. Yo, what's up? Dito tayo. Sa mga subscriber ko dyan. Ito na. Ito binibigay ni Madam Helen. Magbigay ka naman. Ito si ano. Lahat sila bigyan mo. Ito mo lagay yan. Dito mo na. Shout out. Out. Yan na, doon ka na. Huwag ka na doon ng ano, spaghetti. Kay Madam Helen. Thank you, Madam Helen, sa Te. sponsor mo. Nandyan si Prince. Okay. Salamat, Madam. Game mo na. Salamat ka kay Madam Helen. Friends. Saan si Friends? Yan siya. Merenda. Galing kay Madam Helen, pa-shoutout na lang. Salamat na lang. Oh, kunin mo na. Ito na magbigyan siya. Diba mo lang. Salamat mo si Madam Helen. Okay. Assistant ko, si Marlo. Marami pa yan, Lon. Yan, magbibigay pa kami dito sa mga ano namin, solid subscriber, mga asawa ko. Shout out. Dito ka ano? Bili na, spaghetti. Bigyan mo yung asawa ni ano. Ayun pa pala sila no. Bigyan mo pati kwartya. Bigyan mo isa. Siya. Pati kwartya, bigyan mo. Yung subscriber kasi. Yung inaano. Thank you kami Madam Helen. Thank you, Madam Helen. Maganda. Kwartya, wala. Pwede, bigyan mo isa. May bigyan mo nga isa mo. Kahit yung spaghetti na pansit na lang. Card. Ewan ko, makay. Magkano yun eh? 50 lang, tol. Salamat mo si Madam Helen, tol. Madam Helen, shoutout mo. Shout out kay Madam Helen. Thank you. Sa pakain. Taga-OFW yan. Sige. Kalakulot. Ito, kaya ano, kulot. Ilan ba sila? Kulog. Isa lang naman siguro. Ay, ayuda pre. Ayuda. Ayuda. Pansit na lang muna. Ano yan? Ah, Ano yan? kay Madam Helen yan, kay Madam Helen. Ilan ba kayo dyan? 3? Tolo. Thank you mo si Madam Helen, tol. Madam Helen. Oh. Ano yun, OFW? Salamat ka lang. Uy, loot. Salamat ka, Madam Helen. Asus. Bigay. Eh, Madam Helen yan. Sponsor lang yan. Sponsor yan. Oo na. Thank you. Mamaya na lang, babalikan namin. Ito pre. Maya na. Kaya baka sabihin, binapabayaran ko yun. Walang tinidor? Bigyan mo nga tinidor, man. Salamat mo si Madam Helen. Madam Helen, taga-OFW. Oy, madam, salamat. Ay, Madam. Sponsor, thank you mo. Thank you. Taga-Kuwait Salamat, yan, madam. taga-Kuwait. Salamat, madam, sa pagkain. Magkano? Ilan pa yan? Abot pa ba yan ng ano? Baka maya di naabutin. Jason.
Kahit din. So ano? Sa ano to? Bigyan to ng subscriber. Ay, ng sponsor ko. Thank you. Shoutout mo. Salamat kay Madam Helen. Salamat, Shopee. Salamat, Madam Helen. Salamat, Madam Nelly. Tara, dito naman. Tulog na nagpapay. Oh. Merienda. Dito sa kanya. Dito sa kabila. Spaghetti yan? Meron dyan? Meron yata. Oh. Thank you, Mas Madam Helen. Boss Joel. Boss Joel. Hindi yan. Sa sponsor ko yan, tangik. Siya, pasalamat kay Madam Helen. Madam Helen, thank you sa pamerienda. Taga Kuwait. Alimpungatan ka pa yata. Dalawa. Oh. Sige. Yeah, bigay mo na. Nalimpungatan ka pa ata, pre ah. Parang Jobin. Dalawa sila. Ay, tatlo pala sila. Kuha ka na dyan, pre. Eh, Madam Helen yan. Sponsor. May spaghetti. Asan spaghetti? Nasa ilalim. Eh, spaghetti rin yata yan. Thank you mo, tol, yung ano natin, sponsor. Madam Helen. Madam Helen, thank you. Okay, Sana tuloy-tuloy pa ang ano mo, biyaya mo. Biyay para kay Para kay Parin Mark. isang bagsak. Di ba pwedeng dalawa? Isa lang. Ikaw, Miss Cara. Shoutout mo. Kasi pas naiiyak. Ayun, Roji, kumuha ka na ng ano. Galing kay Madam Helen yan. Yung isa dyan, oh, nakatingin. Oo. Wala, isa lang ang binigay namin. okay na dito. Sa'yo. Salamat. Kay Madam Helen. Salamat kay Madam Helen. Halika na. Sa inyo. Kuha ka na dito. Lapit ka pa. Ano sabi mo, pre? Ay, thank you. Pumili ka na. Huwag ka nang pumili. Kuha ka na lang ng kuha. Salamat ka kay Madam Helen. Ay, salamat Madam Helen. Sa merienda ni Marjo, Waray TV. Yun, maganda ko natirinig. Ika, Ayun, okay. Kasi yung dalawa. isa lang. Ay, isa lang. Ano yun? Kaya ako sito. Ay, ano ba to? Sis, oh. Ay, Unahin nga subscriber. Ano ba naman? Ito pa. Sa'yo. Thank you. Subscriber. Salamat ka kay Madam Helen. Kay Madam Helen. Huwag may ano. Madam Gemma, kumuha ka na. Merienda. Dalawahin mo na kay yung anak mo. Ano yan, Day? Sa ano, sponsor ni Madam Helen. Maraming salamat. Pasalamat ka kay Madam Helen. Maraming salamat. Magkano yun, madam? Helen? Helen? Magkano yan? Walang bayad yan. Ay, salamat. Thank you mo si Madam Helen. Salamat. Maraming Sige, baka mo di magkasya to. Ay, salamat. kayaan mo na yan. Sila. Kaya po isa lang. Hindi pa isabihin. Kaya Riz. Kay ate. Kay... Kunin mo na, tanggapin mo na para naman tong ano. Natin yung vlog natin ng tropa natin si Boss Mark ha. Ah. Ayan na, nagpapa-spaghetti na si Boss Mark. Kay Madam Helen galing yan. Madam. Thank you mo si Madam Helen. Thank you, Boss Mark. Ay, thank you din. Oh. Sila ano, Kevin. Ha? Teka lang, pre. Unahin natin yung ano nga. Wala ba dito siya? Kay Madam Helen. Dalawa ka pala kayo. Pansit na lang to. Pagpasyensyahan nyo na. Pasalamat ka kay Madam Helen. Madam Helen. Oh, Iris. Iris. Sponsor. Walang bayad yan. Pinapabigay niya yan dahil sa channel ko. Boss Mark, wala ba itong panulak, Boss Mark? Ayan o. Pwede ba kami tulak sa bangin?
Meron, pwede kayo tulak. Dito sa kabila. Ito, no? Wait lang, meron pa din. Kay Madam Helen. Wait lang, meron pa. Boss Darwin. Darwin, where ka na? Ito. Wala si Darwin. Te. Thank you. Salamat. Ito na. Kita ko. Iyan mo ng juice. Ay, maraming salamat po. Kay Madam Helen, kay Madam Helen. Lalas ko. Shoutout, maraming Doon kayo la, kuya. Pre, ano masabi mo kay Madam Helen? Ay, maraming salamat po, madam. Malaking tulong po ito sa amin. Salamat po. Thank you, pre. Basang-basa ka. Ilan? Isa lang? Dalawa sila. Kay Madam Helen yun, kay Madam Helen. Kay Madam Helen. Kay sponsor. Ito. Kuya. Okay. Nelson, Salamat. Thank you. bigyan mo yung asawa ni Papa Fox. Ay, oo, yung asawa ni Papa Fox. Bigyan mo isa. Happy birthday. Thank you. Kung TV? Mark Joe, Waray TV. Akala ko kung TV. Pasalamat ka kay Madam Helen. Ay, thank you, madam. Madam Helen. Mayor ng Tandang Sura. Wala na eh, di namin naabot eh. Kunti lang. Pre, oh. Salamat mo si Madam Helen. Salamat. Ilan? Ilang kilo? Wala, kunti lang yun eh. Wait lang. Yan, pasalamat ka na lang kay Madam Helen. Madam Helen, hindi na inaabot ng pansit. Juice na lang ang nakuha niya. Thank you mo. Salamat ka, tol, kay Madam Helen. Thank you po, Ma'am Helen. Hindi na siya inabot ng pansit. Diyan na lang yung ano. Ano ba yung sita? Madam Helen, tapos na po. Nabigay ko na lahat po sa mga subscriber ko. Yung iba kasi nanghihingi eh. Kaya binigay na lang namin yung iba. Salamat, maraming salamat po sa suporta, Madam Helen. Tsaka, don't forget to like my share my YouTube channel para lagi kayong updated sa aking channel. Thank you.